Mayat met mang kastay dati, di kita anak tayo, di kita contingents tayo ng group, di kita dancers tayo. Very natural met ngayon kanyada deta stepen ta innate met talagang ipa-practice da manipudubing da. So handa mo ito na marigatan. Di kita lang sa may nayon nga props ti madamay ta nga mararamid. Ano iti kang ronaan na highlight mo na sir kada ito na tawin. Ada ka tagiti baro na ipakita tayo sa Surprise. Makita tayo to no February 28th. Tayo santo ti Kaldawan na. But definitely, we will be featuring our culture, our tradition as a Tingyan community of this province. So, ipakita mi no, dito dati, ti kultura, di kita tao, ti way of life da. So, ti ipakita mi tayo. So, may talaga ti rason da ito tanok tayo. Tayo pinang-ipromote ang laeng di kiti lokasyon. Ito spot tayo ng kangrunaan na di kiti pinagbiag ti tattao. Ti full di time tayo. mag-compute na tawin sa Amin met. Kayat namat nga damat resulta dito'y pagsakripisyon ti amin ng rona kiti contingents na kiti dancers tayo. Ngayon mala, adanton ka kiti judges. It's up to them. No, kasi ano pinang-appreciate that the performance can the whole nga performance tanto, including the amin and storyline namin. Doon sa amin modification DJ NJ center stage da kapag performan da so nga babasit sa digiti mausalita sigun ka digiti choreographer tayo